Idol Dennis, go ahead. Kalpasan ti duwang atawen nga proposal ni Governor Matt iti girlfriend na nga ni Miss 2014 Jamie Herrell dan iti desisyon ti gobernador nga agkalaysa. Iti independence celebration iti Kalman kinufirmaran ti gobernador nga pudno iti damag iso na ket agkasaren iti umay nga tawen iti mid-month iti January 2026. Kinufirman di siguro ti gobernador Idol Bernard dati ket dakes nga karitin ko na dapat so na ket adamiten iti legal nga tawen ken kang kansawan iti angkel na ni Apo BBM iso na ket lakayen sa tagabuna nga agkalaysan kaset iti naman tayo kinigabumat ibilang Kalman. Actually, salamat sa paalala. Kailangan ko talaga. So dami kong iniisip at hindi yata happy ang aking fiancé na iba pa rin ang iniisip ko. Pero next year po, January siguro, mga mid-January, dito po tayo at imbitado po kayo at imbitado po ang lahat ng ating kakailian. Sa aming wedding, iikot po kami. Siyempre, alam naman namin na sa pamilyang Marcos, we are property of the province. So kailangan umikot at kailangan magpakita at syempre sana makakadala ng konting saya sa ating kakailian. And if we can make them happy, then we must. So, imbitado Idol Bernard iti aming iti Ilocos Norte iti kasar na ket maangay ito iti Ilocos Norte. Balagig na ti proclamation rally ti Marcos iti ilang kalabas in booking mismo ni Presidente Marcos iti nagtarayan na Vice Gobernador namin ket in preparation iti nan panagkasara. Tanong ko sa mga kaibigan namin, bakit pang magpapalit si Matt at saka si Vice Gov Cecil? Baka magalit sa akin si pero konting marites. Mukhang mag-aasawa. Kasalanan na rin namin yan. Kasi nakilala namin ang girlfriend niya. Ang girlfriend niya napakabait, napakabuti, napakahusay. So lagi namin sinasabi, huwag mo nang pakakawalan yan. Kailangan pakasalan mo yan. Tumatanda ka na, meron pa kaming ganun. Malagip Idol Bernard di January 2024 ang pagpata nga i-share sa iti Instagram accounts ni Governor Matt ken ti girlfriend na dati proposal na ay ti girlfriend na ket to be exact atawin no kwan iti mapalaba sa sakpay itinda panagkalaysa. Congratulations in advance Governor Matt. Idol Dennis Janipio, Tatak, RMN.